Naalala ko pala mga labs na meron ako ditong mga nakuha galing sa basura, yung nag-dumpster dive pa ako. Ito yung mga curtain rod na mga ma-expand siya ba. At kaso, akala ko okay siya, mag-lock ba. Hindi pala guys. So ngayon, naghanap ako ng isa kung okay ba. So yun, meron tayo ditong isa, same lang pala. Kaya pala ni-return. Mga return po ito at tinapon agad ng tindahan. At kaya pala ni-return kasi hindi siya mag-lock. So mahuhulog siya guys. At kung mahuhulugan yung ulo mo, ay nako, ang syakit-syakit. So ngayon, nilagay ko siya ng sticky something. Nilagay ko siya doon. And then para mag-stick siya sa ating wood, no? Para hindi siya mahulog. Kasi makuyaw-kuyaw. Kasi gig mahulugan ang mga ulo kung natay bisita, no? Makasuhan mang gudda dire. So, buti na lang, no, naalala ko na meron tayong ganito, yung ipilit-pilit lang siya, guys. Hindi po cortina yung ilalagay ko dito. Ang ilalagay ko po is Christmas, yun yung garland ba yan? Basta Christmas decoration, kasi naisip ko, bakit hindi natin lagyan para may mga additional tayo, guys, kasi Christmas tree lang yung meron tayo dito, no? So, naisip ko din, doon sa isa, sa dining area, gusto ko sana lagyan ng cortina, guys, kasi mas maganda din yung cortina na parang ano, alam nyo na, basta sana makahanap ako ng ibang cortina na bagay doon, at yun, so, ito na, nalagay ko na, guys, as in, guys, sinisecure ko talaga ito, guys, kasi delikado po ito pag may mga family gathering and then mahuhulog ito, ay naku, tigwat. At so yun, nakakarating lang ni Mister, galing po siya na grocery, guys, nagpa-haircut sana kaso wala man, no. So dumiretso siya sa grocery store kasi doon naman talaga yung kaligayahan niya. Guys, si Tami mahilig siyang bumili ng karne, di ba? Pero nung nagtanong ako, nagsabi ko sa kanya na bilhan mo ako ng buto-buto. Guys, nagyaw-yaw man, guys. Oy, murmuring man Tami, oy. He said, why, when we are so poor, we only get bone because it's very cheap. Now, of course, you as much as meat without meat. Now, the bone is more expensive than the meat. I don't believe it. $5 a pound, that's crazy. Bukog. Ang bukog dire, $10 total. $9.52. So, how much is that, honey, in piso? 56. Kasi gusto kong magsabaw. So, it's just a soup. No meat, just vegetables and soup. Pero ang asawa ko, gusto talaga niya karne. So, he get like upset, I can say. I said, no, because you didn't like meat. Who would have thought that much money for a freaking bone? Han? The freaking dog food treats is like $36, okay? Yep. Your wife want a bone, you're murmuring. No, I'm just saying, it's like they're ripping people off. Like I said, years ago, you go to the butcher and you ask for a bone, they give it to you for free because, you know, they cut them out of the meat, they gotta cut the meat. And they give you the bones, and most people would get them and take them to their dogs. The bone is the dog. But when you know, when people had no money during the Depression and crap like that, they would get them and use them to put some flavor in the soup. Yes, that's the thing. I just want soup and vegetables. And I said, you can get meat because if you like meat, you had. So now I have to go defrost some steak. Yes, I'm going to. That you No, can you're have. not. Yes, I am. No, you're not. Why you hate, Han, when I make the steak soup or stir fry, Han? Why you don't like when the steak being cut? So chop. I like my favorite steak. You like your steak to be steak? You used to I get yelled by doing it. Who did? You I never yelled at you doing it. You said never use the steak. If you want stir fry, go buy some. No, that's right. I said don't use prime rib to make stir fry. But that's really good. You make it like truck steak. So you're taking you know $20 a pound steak, and you're using it like $2 a pound steak. Yeah, but the prime rib is Crazy. good, honey. No, when you cook it like that, it makes no difference what you cook. Well, watch and make sure nobody takes out this food. No one. Roxy's very good. Yeah. She's watching. Until you Han, what are you turn gonna your do? back. Go ahead, do that. Put it in the refrigerator. So guys, magluto tayo ng sabaw. My husband's murmuring. Oh, baby. Stop murmuring, love. Makes your wife hot. I think it'll break it more. Make your wife. You don't do haircut? I told you. You got no lemons in here. Really good. I have. Look, your son wants your chicken. This is another thing we go through really quick around here. No, you're the one who keep drinking. I know I am. Itong si Tami galing po sa labas, nakipagtsikahan sa kapitbahay. So yung kapitbahay gustong-gusto nilang magtsikahan, guys. So ito, may balita si Tami. Meron daw drone naglipad-lipad sa bahay dito. Meron din ako nakitang drone habang nagigrill ako. That was few weeks ago. And then tinitignan ako. So pagtingin ko, lumipad yung drone. So ngayon yung kapitbahay sabi pa, habang nasa CR daw siya, ang drone daw nakatingin sa window kasi open man yung mga window nila, guys. Iwan ko na lang. So ngayon si Mister, grabe yung chicken niya sa akin, mga balita.
pulis daw yung may-ari ng drone. Mayroon kasi kami ditong kapitbahay sa malayo-layo, police, and then umami naman sila na sila daw yung may-ari ng drone. So ngayon si Tami, sabi pa niya, pasabugin daw niya yung drone kasi illegal man niya magpunta-punta sa bintana at parang nag-spy-spy. So kaya ngayon si Tami, grabe yung chika niya. Sabi ko, bawal, wag kang maghanap ng gulo kasi ikaw talaga magaling ka magsalita, pero pag magkagulo-gulo na ay na magkatudbalis ka jutaan ni Ron. Kasi naobserbahan ko din kasi yan guys, meron ditong mga drone, you know, maririnig mo kasi guys, mag-hover ba, yan na, mag-ana ba, malakas man guys. So kaya akala ko itong kapitbahay namin dito na malapit dito talaga yung talagang silingan namin, pero hindi pala talaga, pala police. And then sabi pa ng asawa guys na daw, naghanap daw sila ng hayop kasi gusto daw maghunting yung anak nila. Pag sure jud mo, bawal man niya maghunting-hunting sa property ng ibang tao. Kung gusto niyo maghunting diyan kayo sa likuran ninyo. I think isa na yan sa mga fake rason yun guys, kasi for sure yan nagtingin-tingin yan dito guys ba. Ito talagang ibang mga ibang pulis ba, lalaki ang ulo guys, no, dahil pulis yun yung ginamit dahil pulis may mga karapatan ko. Ito yung nakakatakot dito. Sabi ko kay Tami, wag kang maghanap ng gulo dong, kay Jesus na delikado. Unboxing tayo guys sa ating order. So ngayon, let's see kung okay ba ito. So keep on watching. So, dito mga loves, so nagtataka na ako kung bakit hindi ko ma-assemble itong ating in-order, no? So, kaya ngayon, so sabi ko, tignan nga natin itong ating manual. So, guys, kulang-kulang pala guys. Ang wall niya, 3 lang. Dapat 4 man yung wall, no? Paano maging, ma-assemble natin ito kapag kulang. So, ngayon, ang ginagawa ko, binali ko guys. Kulang talaga siya guys. So, binali ko siya. At ang plano ko, bumalik ako sa Amazon online or sa app. Yun, sabi ko doon, ay kulang yung wall dong. So, sabi ko, replace na lang. Hey, who's coming? Hi. Hello. You home early? You home early? Very early man, oy. I don't like it. No, I'm just kidding. I don't like it, love. Can I say? Oh, you're so guapo. No matter what happened to your hair, you're still very guapo. Oy. Look at your kid. I know. Everybody wants to be pet. Everybody wants to Can you pet me? Sure, I can pet you. That one. Get my son What's in here on the wall. Be careful. Hi, my husband is home early, pero in the merian, obviously, ay, maor gihapoy atong sunina, no? Same clothing lang gihapon ta, pajama. Yung ice na dinala niya ba? Ice gihapon. Diba? Wala na ako. Hindi na ako nagluto, guys. Magluto ko. Ang daming pagkain. Oh, luto-luto pa ako dyan. Napuno man yan. Napay pancake. Pinagbawalan ako ng pancake. So, tapusin ko lang po itong aking mga pinagagawa dito mga loves, kasi kanina pa itong umaga nung hapon na pagdating ni Mr. hindi pa rin tapos guys, kasi nga palagi akong nasa cellphone. Marami akong ginagawa. Sa sinabi ko na nga sa previous vlog natin nung na busy ako sa paggawa-gawa ng mga shorts doon sa YouTube. So, kaya yun. Kung hindi pa ninyo nakita guys, tignan po ninyo kung anong gawin ninyo para kikita din kayo ng pera. But anyway, so yun. Okay naman pala ng ating mga ganito, no? First time ko itong ginawa dito sa ating doon sa pintuan na to. So first time ko siyang nagawa. Maganda naman pala talaga. Tignan nyo guys, di ba? Very very siya. Nice looking. Charot. Diba pala talaga ang ambience na sa bahay guys. Kapag may ilaw guys, kahit hindi Pasko, kung may ilaw ang bahay mo, ang gandang tignan. At sarap magtambay guys. Lalo na kapag may fireplace kayo, ang sarap talaga magtambay. But anyway, pa-dinner na. So sabi ko kay Mr. ayaw kong kumain ng mga kahit anik-anik. At gusto ko talaga itlog yung dinner at saka kanin. At guys, palagi akong humahawak dito sa aking didi. Kasi alam nyo na, nagngulngul guys. Iwan ko, sobrang sakit talaga yung dalawang didi ko. Ngulngul na ngulngul siya. So sabi ko baka na ito, baka parating na yung ating pero first time ko itong sobrang sakit na parang may dumidi talaga sa akin na iwan ko, wala naman dumidi nito Tignan nyo yung ginawa ko guys, nilagay ko sa plato and then minalik ko sa kaldero, di ba? So naglambing lang dito ako kay Mr. kasi sabi ko
ang gusto lang niyang kainin daw is salad. Sabi ko, kainin mo naman yung leftover dong. Si Dudong Tami din, nag-diet din siya, guys. Iwan ko na lang. At sabi ko sa kanya, itats mo nga yung likod ko. Sobrang sakit, guys. So, nasaktan ako sa mga pinagagawa niya dito. Hello, guys. So, kaninang umaga, nag-ano tayo, di ba nakita nyo? Dumating yung order. So, ngayon, kulang-kulang. And, inano ko siya, replacement. So, ni-replace ko. Ito yung isang box, oh. Ito yung kanina, guys, na nangyayari daw. Diba? Ang bilis ng Amazon talaga. Welcome to America talaga tayo nito, guys. Kasi talagang, oh. Ito yung kanina, oh. Oh. So, yun. Ano yan siya? Tawag nito. Ibalik ko yan. Kasi kailangan siyang ibalik para mabalik ang pera. Kasi hindi po ibalik ang pera kung hindi ko yan ibalik. So, kaya, ang bilis nito, guys. Grabe. No, diba? Grabe sila mag-packaging. Grabe talaga dito, guys. Yung parang, kasi sinabi ko kasi na kulang ho. Doon, guys, kulang yung material. Diba? Nasa loob. So, yun, buti na. Ang bilis talaga. So, ngayon, unboxing tayo, guys. Fast forward tayo, no? Kasi nga, parang madalian tayo ba kasi. Yeah. Grabe talaga ang Amerika. Kasi sa Pilipinas, ang tagal-tagal at mali-mali pa. Mag-away pa sa delivery guy. Kasi nga, ang dumating, order flashlight, bra, ang dumating. And then, ang ibang order, dumating, vibrator. Adoy, di ba? Di ba, guys, po? Di ba? Ang galing. Hopefully, madali lang ang delivery kasi meron ditong Amazon warehouse. Merong warehouse dito. Mga nasa 40 minutes away ata dito sa bahay. So, kaya ang bilis. No? So, yun. Sana ihapin ko muna ito, guys, ha? I-count ko muna, ha? Tatlo lang pala. Ay, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Upat na siya, guys. Meron na akong lungaganan. Lungaganan sa lagawas. Look, yun talagang kahoy yung magagamit natin. So ngayon, maghanap na talaga ako ng kahoy. Kasi yun, kahoy na talaga, guys. Pwede na itong maglungag ako doon sa labas. Magpirito ng mga kahit anik-anik. Mag-video-video doon. O, diba? Lungaganan na gid siya, guys. O. No, meron na tayo. O, diba? Ang cute. Sobrang cute. As in. Pwede itong, magbili ako na naman ulit nito dalhin sa Pilipinas ba? Pwede siya, oh. Pero pang ano lang naman ito, pang camping-camping. Pero ang saya ko, grabe. Mapilo-pilo kasi siya, guys. Matupi-tupi ba? And then meron siyang, Pakita natin kay Tami. Han! Honey! What do you mean, the hell with Bogart? He's dead. With the tiny little thing. Yes. What were you thinking? I'm gonna cooking outside.